Pahiram ako ng paan. Ating Lagpas na po. Lagpas na! Paano pag na? Baka mabasa ka sa cellphone. Ang lakas ng agos. Maagos ako, maanda ako. Dito tayo sa mahinang agos. Babasa ang cellphone. Lubog na po ang parking. Ang motor ko ay nawawala. Ay, Burdok! Iligtas mo ako! Lubog na ang parking lot. Pinasok na po ang daanan. Sa ilalim, puno ng tubig. Lubog na ang gate. Hello! Wow! Muna ako sa Albabida! Iligtas! Lubog na po ang bike! Lubog na ang puno namin! Sinaraduhan na po ang daan sa gate. Kawawa naman ng FX, hindi na nakalutang. Putok! Kasi yung mga rescuer natin dyan, lumubog na! Lumubog na. Hindi ubi ay lumubog lang wiper. Aray, lalim. Saan ako makadalaan dito? Palulubog ang cellphone natin. Sayang, dahil pera, basa ang pera. Kukunin ko yung iba. Baka may mailigtas ako. Yung motor ko kaya nasaan na? Papuntang C5 multi. Doon pa pala. Tawasak ng bakod. Ayun, andun pa pala. Hindi pa naman inaabot.
Lubog na ang SM. Wala. Lubog ng FX. Lamig. Malakas pa ang ulan. Dipot na. Palalim na po. Lulubog na tayo. May alo na. Oh. Malalim na. Lulubog. Ang kakalubog na po mga malulunod na sila. Ay, rescue! Malulunod na! Malalim dyan! Malalim dyan! Nako! Ala! Malalim dyan! Malalim. Ando na ligtas na. Ba't kayo dumaan lalim doon? Malakas na alon. Nagpas nga ako doon eh. Lubog ako doon. Ano ba kayo dumaan? Payong ko na wala. Lubog na yung payong ko. Nawala yung payong ko pala. Lubog. Saan ba payong yan? Ito ba yan? Hindi. Ito? Kala ko na ano, nung pagbuha ko doon, pagbaba ko ng cellphone.
Andun yung kasama mo sa bumbero. Diyan ka na tumaas sa gilid oh. Dito. May mama, diyan. Yung isa natin sa bumbero. Doon sa gilid. Malakas ang alon! Lakas ng agos. Nothing beats Jet to Holiday. Papa-rescue po, ma'am. SM Sukat. Lubog na ang parking. Buti sa kabila ako nag-park. Manunod yung isang babae. Buti may plastic. Pinatawa ko may cellphone ko. Doon pumunta sa malalim. Eh, nagpas ako doon. Buti yung isang babae nakapunta dito sa kabila. Eh, hindi na kaya nung agos. Kung walang plastic, makanunod talaga. Hindi pa naman na makapunta dyan. Kung nang alon, yung lakas. Doon pumunta sa mga kita. Eh, doon ako nalakay. Malalim na kanya pa yun eh. Lalim na lalo nga taas. Ayaw mo ba eh. Nakanahin na ng babae manununod. Pinitawa ko pa yung cellphone. Pinuta ko pa. Ngayon po maglalagay ng tali. Ngayon po maglalagay ng tali kung kaya malalim na. Kanina katagal hindi naglagay. Akala ko na wala yung payo at binitawan ko. Pati yung kwan. Cellphone. Pinato ko doon sa iba po ng kwan. Buti hindi kinuha ng mga. Aray! Ilang boss? 300? Saan ang TikTok? Facebook. Ang lakas ang agos. May pako pa. May putang inang dami nga. Yung puno natin ay mabubuwal na oh. Lunod si Jerome dito pag naglang. Doon ko pinatong sa ibabaw nung kwan. Sa may Santa Ana. Yung dalawang babae manununod.
Galagay na ng tali. Para wala na natawid. Malaki. 1K na. Hindi na. Ano yung boss public? Hindi. Kwanto? Company. Private. Malapit na pumasok sa Abida. Kasi yung pasakit yung COVID bro. Ha? Pasakit yung mga COVID. Kasi yung mga COVID. Kung ka pasak yung pasangan, hindi mo matouch oh. Asan na engine natin? Wala na. Madala ng bike, malakas ang alon. Hindi tayo makasalunga. Bahala ka, nakakulong pa naman. Malakas ang alon. Malalim dyan, sa kabila mababaw. Boys, buksan mo yung tindahan, maraming mabili. May magkakape. Malakas po ang alon, hindi kayo makakasalunga. Dito po, malakas ang alon dyan, malalim pati dyan. May gutter. Dito, madadala kayo pupunta doon pabalik. Dito, malakas ang akas, tapos malalim pa. Malakas ang alon. Dito po, malakas ang alon dito kasi naman, oh. May malalim dyan. Malakas. At may tali tayo. Kunin mo na iba tayo ng mga taga-Red Cross at para may kinabang. Doon na lang para akuan. Dito kasi madalim eh. Madadala ka pati dyan. Yung mga taga-Red Cross, yung tali, isa nila tinali. Yung nasa kanila yung tali. Dapat hinarang doon para may hawakan. Tinali nila. Saan na kapag tinali? $1.3. 1.3 nga! 1 million! 1 million. Ano ka napasok pa alam na lumog na. Tutang na mga ano diaper di ba? Bote. Malalim. Oh. May nag-clip jumping. May nag-clip jumping. Dito tayo sa kabila. Malakas ang agos dito eh. Yan, may magkakalip jumping na naman po. Papasok na sila sa SM. Pisa na yan, yung mga katrabaho may magkakalip jumping na oh.
Magkatakit na ata ng solar. Ayun o. Huwag na papasukin. Bukas na kayo maglagay ng solar. Matalo na naman o. Baka mabali sa pangahilutin. Walang duty, ako na bahala. Sira ang solar ngayon at walang pan. At ito dito. Ayun. Pamang sa gatir, yan talaga. Yan, ahilutin niya sa Olivares. Lagpas tao dyan! Dito ka! Pataas ka pa naman. Habang natin yung matalim. Gakalip jumping na yan. Gakalip jumping. Ikaw matumama sa gutter. Gusto lang yung pagbuto mo. Nababa na sa limitasyon. Tingnan natin yung kain. Ay, hindi pa. Lubog pa rin yung kulay red. Papasok na sila. Pinsan rin nilo. Huwag mo na pagtakalin ng solar. Makatalon baka mabalian. Sa pangalan kay Kadishu yan. Ulo na naman. Yung teka mga taga-red ko sa yung sarili nilang apat ng tinalian. Kahit naaharang din yung tali at ano na may nakakatawid ay. Dari, hindi pati maalam maglamo yung iba. Pagilid ko. Dito. Wala lang dito eh. Dito ka lang sa gilid. Dito ka lang. Kasi may Pagilid lang po, pangat. dito sa kabila. Sito. Yan, pwede. Yan, kasi 5. Talo na! At may rescue ng mga Red Cross. May dalang stretcher. Kaya yan! Malakas kasi ang agos, hindi tayo makalapit eh. Dito sa banda rito, kasi may para malalim-lalim. Baka sumapit ka sa wire. Lumipat ka dito sa kabila o sa bahay. Ito nga po pala yung namin oh. Lahat po ng gusto nyo ipagawa, pwede nyo ipagawa yan sa upuan, sa sopa, sa aeroplano, sa bus, sa jet ski, kahit anong klaseng upholstery, especially time zone. Yan po ang gumagawa ng time zone, tsaka ng Jollibee, tsaka ng mesa, ng upuan, pati Binata, Cathay Pacific, Cal. Dito po ginagawa yung upholstery no. Sa 3-seaters general upholstery. Tagal naman tumalon. Naglalabas na po ang mga minerals. Yun! Next! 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 At tatawa ka! Magligo na! Talo na! Malilate ka na!
Yan! Ay! Nasira pa ang bubong. Dito sa banda rito, malalim-lalim. Mababaw dyan eh. Babasa ang mga bag. Dami ng tao sa Abida, oh. Magpapasok ka na, hindi makalis. Ay, may nagatingin na isda. Ginawa na po panigin ko ng Abida. Para di na sila na ano ba? Tingnan po natin kung ano mayayari sa kanya. Pop! Wow! Cliff jumping. Nakaligtas po. Nakaligtas. Sa lahat po ng gusto magpa-upholstery dyan, 3-seaters lang po. Sila po ang gumagawa sa time zone. Jollibee, PAL, mga tracking, SMDC, Abida, Jollibee, Petron, Shell. Pati dyan sa Paranaque, mga service nila, barangay. Tukay na! Mga coops! Saan na cellphone natin, no? Bawatan na tayo ng bago. May nag-message ba? Lalong nataas! Ayaw magpako ng... Ah! Straw! Malalim po! Diyan po sa gilid! Baka malunod kayo doon, mahirap pa pangligtas. Ayaw ko pang maging bayani. Ito na ang mga totoong bayani. Nakatali na kanila mga sarili. Parang di sila maghiwa-hiwalay. Malalim pa! Malakas ang agos! Nandito po! Bayani sa kanilang mga sarili. Naradala na ako. Tubog na. Wala kayo pasok. Ay na. Lakas na. Ang lakas. Malalim. Yung red doors natin ay asa na? Tagayin nyo na! Shut down! Shut down! Shout out kay Engineer Melendez! Asa na yung service natin? Hindi na tayo makaka... Dadala na ako. Hawak muna tayo. Huwag tayo maanod. Naapon doon sa kabila. Yung FX po, kabawa. Dito lang po tayo mga sir. Magatal malalim, malakas ang agos, baka bumalik kayo doon. Ang lakas na ng ulan. Meron na po tayong van. Si Pasko.
na. Ang init. Tapos na. Ice cream! Ice cream! Pa kayo mo lumabas kung kailang nakita nyo po ang current. Napakalakas na ng current sa ilalim. Lumakas ang agos. May naglalakad pang taong may nakondom sa ulo. Malalim dito, mapapasa kasi karilyo mo. Dito sa gilid. Jin! Jin! Kunin yun, Jin! Sayang! Nakalipit yung vlog. Ayan. Jin! Nakamatay yun, Jin! At nanganginom na yan! Diyan lang sa gilid! Kumaliwa kayo! Diyan! Papasok kayo sa SM! Malakas na! Talong nalakas! Matibay po yan! Ayun pong ating taga-assistant. Assistant volunteer po yan ng Red Cross. Si Mr. Burnok. Oo. Dito lang po kayo sa baba. Hindi kayo mahirapan. Baka malaglag pa kayo. Hindi naman kayo malubog dyan. Udulas. Baka mapilaya pa kayo. Sarado ang Olivares ngayon. Lubog. Tulog pa ata. Tulog pa ata. Ito. Ito na tayo. Isama mo ko sa video. Ano po? Sumat City. Malangoy na. Malangoy na siya. Kailangan ng tulong. Nululod. Malakas ang alon ngayon. Malakas ang ulan din. Sorry. Ay, alam na si pare. Steady lang muna natin ito dito. Kasi malakas ang ulan. Kailangan natin malakas ang agos. Wala tayong mahawakan. Jet to holiday. Yan.
Surfing. Wow.
Umabot ang awan point ka na, 2K na kanina. Tubayan! Ato po kangkong! Sarado, walang makain! Ay, gusto nyo na. Wait. Malulunod ka dyan! Malulunod. Dito lang sa gilid kasi malalim dyan sa may gutter. Malakas pa tayong agos. Baka bumalik to. Dami nakapayong sa abida. Malalim po yan. May gutter. Dito lang po sa gilid. Nagkasan to kuya? Hanggang iba ko? Nagpasok po ng Evocom yan. Iba pa yung baha sa may Green Heights. Sa may valley to. Hanggang 4th State. Ayun na po ang ating mga magigiting bayaning taga-fire rescue. May sinundo pong mga chicks. Finish.